medyo nagiging defensive konti sa sinabi ng PISA. Pero sa akin naman, alam rin ng teacher na yung mga test may depekto yan. Pero grade pa rin yan, basehan pa rin yan ng ating performance. So tignan natin at pakinggan natin kahit paano, hindi tayo maging defensive. At hindi naman kailangan talaga mag-isip pa ng iba eh. Maraming mga bansa katulad ng Vietnam, ng China, na kahit paano, nabago nila yung sistema nila. Nakakahiya tayo kasi tayong pinakaluma na public school system sa buong region. Bakit tayo naging pinakabulok? Nalampasan na tayo, pati ng Indonesia. Ang tali-talino naman ng Pilipino. Ang galing-galing sa iba't ibang bagay. Paano nagkakaganito? So, ina-analyze natin. We're getting very, very good advice from Mr. Andre Shire of the OECD PISA Group. At marami siyang data. Eto talaga evidence-based na to. Talagang meron siyang mga prueba na may nagwo-work, hindi nagwo-work. Ang kinakailangan kasi, ang sabi niya, yung method of instruction natin, puro memorize, dekahon. Hindi daw pwede yung ganon. Kinakailangan problem solving, kailangan yung mga parents sumali at tignan. Huwag lang pupunta sa eskwela pag pinatawag ng teacher, may problema na. At yung teacher naman, kailangan mas lumalabas ng classroom. Time spent outside the classroom.